What's up mga kapatid, this is Ed Steady at nandito naman po tayo sa panibagong tutorial at ngayon po ay tuturo ko sa inyo paano i-apply ang zoom in at zoom out effect gamit ang KINEMASTER or KINEMASTER application. Actually mga kapatid, ang ganyan ay nananatiling isang katanungan pa rin or palaisipan pa rin para sa akin kung ano ba talaga yung name ng application yan, kung ito ba talaga ay KINEMASTER or KINEMASTER. Kung meron po nakaka-alam sa inyo kung ano yung tamang pronunciation ng name ng application na to, please comment down below para pare-pares po tayo ito. Type 1 kung sa tingin nyo ito ay KINEMASTER, then type 2 naman kung sa tingin nyo ito ay KINEMASTER. Okay? So simulan na natin itong tutorial na to in 3, 2, 1. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. So okay guys, nandito tayo sa aking cellphone. Okay, so kung wala pa kayong KINEMASTER or KINEMASTER application sa inyong cellphone, okay, puntahan nyo itong Play Store. Okay, tapos type nyo dito KINEMASTer. Yun. Okay, so tandaan nyo to guys ha, yun yung icon ng KINEMASTER application na ating gagamitin. So ito ay may 100 million downloads at 3 million reviews. Okay, so dahil ako ay nakapag-download na nito sa aking cellphone, i-open ko lang to. So dito sa interface ng KINEMASTER application, nakikita nyo itong malaking bilog sa may bandang kaliwa, may plus sign, pindutin nyo yan. Okay, so after that, piliin natin itong 16:9 ratio. After nyan, puntahan natin yung camera. Yan, pili tayo ng tapos may end position. Okay, so dahil ang unang gagawin natin ay zoom in, ang starting position natin, it should be on a wide screen. Ayan, so start position wide screen, dapat occupied dapat yung buong screen. Okay, tapos ang end position natin, diyan tayo magbabago, pindutin natin yung end position na yan. Okay, tapos dito sa may screen nyo, dito, ito gagalo-galuin ko, ayan. So dito natin babaguhin yung pwesto nito. So dahil nga ito ay zoom in effect, ang end position ay dapat naka zoom in yan. So to do the zoom in, kailangan using your both thumbs, okay, pindutin nyo yung screen na yan, tapos stretch out nyo lang ng sabay. Okay, so ganito yan guys. Okay, so pag i-zoom out nyo naman, ganoon pa rin, using your both thumbs, pindutin nyo yung screen ng sabay, tapos stretch in naman. Okay, pero dahil nga zoom in ang gagawin natin, stretch out natin to. Yan, hanggang sa mata. Okay, tapos check lang natin dito sa may bandang upper right corner. Okay, display natin guys kung gumana. Yun. So mapapansin nyo nga, gumana na yung zoom in effect. So itong video clip na to guys, ano siya, 9 seconds. So nag-apply yung zoom in effects for about 9 seconds. Okay, kaya medyo matagal yung
zoom in effect niya. Kung gusto niyo man maikli, iklian niyo lang yung video clip. Pakita ko lang guys ha. Halimbawa, ikliin ko. Ng mga 2 seconds lang. Tingnan natin yung zoom in effect. Ayan. So, mabilis lang. Okay. So, the more na mahaba yung video, yung zoom in effect ay matagal. Pag maikli lang yung video clip, okay, mabilis lang film ko lang. Tingnan natin. Tapos, ito ba? Just ko lang. Natin. Okay. So, pindutin nyo tong video clip dito sa may timeline nyo. Ito. Okay. Tapos, ang gagawin natin, nakita nyo yung susi rito. Sa may bandang left side. Susi. Yan. Tinuturo ng kamay. Okay, so pindutin nyo yan. Tapos, gawin nyo dito sa may video clip nyo sa may timeline, iusog nyo lang na konti. Ito na. Ayan, usog nyo lang. Konti lang. Tapos, ang gawin nyo dito sa may screen, so, yung tinuturo ng kamay, i-zoom in nyo. Zoom in. Ayan. Okay. So, pansin nyo, nagkaroon ng panibagong dot dito sa may video clip nyo rito sa may timeline. Okay, tapos move lang natin ulit. This time, zoom out naman natin. Zoom out. Yan. So, nadagdagan na naman ng red dot. Okay. Yan yung animation. Okay. Tapos, move lang natin ulit. Okay. Tapos, zoom in. Zoom in. Yan. Medyo pawisan kasi kamay ko guys eh. Kaya hindi ko makaangat eh. Yan. Adjust. Tapos zoom out. O, isa pa ulit. Zoom in. Yan. Talos na lang. Zoom out natin. Yan. Tapos, after nyan, kung done na kayo, contento na kayo dyan, pindutin nyo itong check dito. Yan. Let's play natin guys. Yan. Nakita nyo, nag-zoom in and zoom out siya ng mabilis. Okay.
Okay, so yun lang yung dalawang paraan para gawin yung zoom in and zoom out effect. So I hope guys kahit paano nakatulong ako sa inyo. Pinasaludohan kita. Hey! So bago po tayo magtapos mga kapatid, gusto lamang pong i-shoutout yung mga kaibigan po natin. Unang-una na kay Kuya Ferds yan. So kung kayo po ay bagong YouTuber at gusto nyo pang matuto patungkol sa pagiging YouTuber, mag-subscribe lang po kayo. Inintindi ito, pilipitan dila nito. Po kayo sa channel niya. And also to Master Ronaldo Bacsapra, pugay po Master. So si Master Ronaldo Bacsapra po ay isang arnis master at siya po ay nagtuturo ng self-defense. So pa-contact lang po siya at mag-subscribe po kayo sa channel niya kung gusto niyo pong matuto. And also to my former student who is now a professional magician, Gerard Espiritu. So kung kailangan niyo po ng isang mahusay na magician, maaari niyo po siya kontakin. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, comment, subscribe, and hit that notification button para updated ka sa mga learnings natin. Sa magandang araw, salamat sa pagdalaw. See you next time. God bless po sa lahat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.